Kalahati lang po ng buong cheese ang magagamit. Bagong kalaman, kung wala kayong rolling pin sa bahay, pwede kayong gumamit ng baso o bote ng mantika. Para mapadali ang pagproseso ng pag-ipit ng tinapay, unahin ang bawat gilid nito. It's more safe if you're going to cook the hotdog first by water or oil. Next step, paste the ketchup on the bread. After the last step, put the hotdog and cheese. Kasya 10 pirasong hotdog sa 20 pirasong tinapay. Kapag hahati mo sa apat ang isang piraso ng hotdog. Pagkatapos ilagay ang lahat ng sangkap, pwede na itong ibalot. Makakatulong yung ketchup sa pagdikit ng bread para hindi ito makawala. Tatakbo po kasi ang hotdog kapag hindi dumikit sa tinapay. Pangalawa sa huling gagawin or second to the last step, ang paglagay ng breadcrumbs. Gamitin ang kanang kamay sa paglalagay ng itlog at kaliwang kamay naman para sa paglalagay ng breadcrumbs. Yan ang tamang gawin sa pagpoproseso. Siguraduhin mainit ang mantika bago ilagay ang bread roll. If the bread turns to golden brown, it's ready to serve. By the way, it depends on what you want. You can cook it toasted or golden brown. I made it toasted, so here's the finished product.